Okay, so after po ng lesson 1, one-to-one function, eto naman po hahanapin po natin yung inverse ng one-to-one function. So this is lesson 10. So inverse of one-to-one function na po tayo. Okay, so lesson 10, inverse of one-to-one function, learning outcomes. At the end of the lesson, the learner is able to determine the inverse of one-to-one function, represent inverse function through its table of values, and graph and solve problems involving inverse functions. So, ganito po yan ginagawa. Okay, so yung concept po kasi ng inverse function ay para po doon sa mga nagmamatrix po sa atin. So, yung ginagawa po ng mga nagtitricks po sa atin, sabi po nila, say for example, ito po yung pinapagawa nila sa atin. Sabi po nila, think of a number, sabi po sa atin. So, yung number po na na-think po natin, nasa isip natin, for example, is 7. Then, sabi po nila sa atin, multiply this number by 6. So, kapag ka multiply mo yung 7 sa 6, that is 42. Then, sabi po, divided by 2. So, 42 divided by 2 is 21 po yung sagot. Then, sabi niya po, dun sa answer mo, mag-add ka ng 4. So, 21 plus 4, that is 25. So, sabi po, tatanungin nila sa atin kung ano po yung nakuha mong number. So, sasabihin mo naman, 25. Tapos, ang gagawin po ng mga nanguhula na yon, inverse po nila yung mga ginawa kanina. So, mag-start po sila sa 25. And then, kung kanina po, nag-add po tayo ng 4, ngayon po magsusubtract naman po tayo ng 4. Kanina po kasi nag-add ng 4. Ngayon po magsusubtract naman. So, 25 minus 4 is, ayan po, 21. Then, after po nun, dito na po tayo. Kung kanina po ay divide it by 2, ngayon po, yung pong inverse operation po nun ay multiply it by 2. So, yung kaninang divide, naging multiply it by 2. So, we have um, 21 times 2 is 42. Ngayon po, sabi, multiply this number by 6. Kung multiply kanina, ngayon po ang inverse operation po niyan ay divide. So, yung pong 42, i-divide mo po sa 6. So, ang sagot po ay 7. At sasabihin po sa'yo na nagpahula sa'yo, ang makukuha mo, ang nasa isip mong number ay 7, right? Tapos, ayun na po, sasagot ka na yan na yes. Okay. So, ganun po yung ginagawa or idea po ng ano po natin, ng inverse function. So, ini-inverse po nila yung pinapagawa nila sa atin para malaman po yung sagot. Okay. So, let's consider this example. Consider this function f of x equals 3x minus 5. So, using this table of values, ayan po, nakakompute na po, in-evaluate ko po yan isa-isa. So, yung pong x, palitan mo daw ng negative 3. So, 3 times negative 3 is negative 9. Minus 5, that is negative 14. And so on. So, ganyan po. Kinuha po yung mga value po ng y by substituting this value of x dito po sa given na function. Okay, so ayan po yung nakuha nating table of values. Okay, so is this table one-to-one? Sa tingin nyo po, is it one-to-one? Tingnan nyo po kung meron po bang nag-ulit sa value ng x or nag-ulit sa value ng y. Kapag ka wala po, yes, it is one-to-one. Now, let's invert the values of x and y. Kapag ka po sinabing invert, pagpalitin po natin. Yung mga value po ng y dito, ilalagay po natin sa taas. Tapos, yung mga value po ng x, ibababa po natin sila. So, let's see, magiging ganito po yung table po natin. So, ito po, same pa rin na xy. Ang value lang po ang magbabago. So, kung 14 po kanina yung y, ngayon, negative 14 na po yung x. Kung negative 3 po kanina yung x, yung y naman po ngayon yung negative 3. So, pinaglipat po natin yung mga value po niya. So, si negative 11 dito po sa taas and si negative 2 dito naman po mapupunta sa baba. So, ganyan po ang nangyari. Ang tanong, is this table still represents a function one-to-one? Okay. So, yes, it is
or or it still represents a function, or it is also one-to-one function pa rin po siya. Dahil wala pa rin pong naulit sa value ng x po natin at letter y. So, ganyan po yung ginawa natin. In-inverse, ito po yung original na given. And then, ito naman sa pangalawang table, in-invert or in-inverse po natin. Kinuha po natin yung kabaliktaran. Okay. Consider this table. Example number 2. We have negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. Then sa ilalim po, 4, 3, 2, 1, 0, 1, 2. Ano pong napansin ninyo? Okay. So ang tanong po, is this table of values a function? Ang tanong naman po ay function daw po ba siya? Okay. So no, it is not a function. Now let's invert. Ayan po, the values of x and y. So, ang ginawa po, okay. So, ayan po, pinagbaliktad lang po natin. So, is this table represents a function? No, it does not represent a function. So, meron po siyang value na naulit. Okay, next. What is an inverse of a function? So, ito po yung mahalaga doon. Yung nauna kanina, that is only a overview lang po yun. So, what is an inverse function? Ito po, by definition, let f be one-to-one function with domain D, ang domain daw po ay letter D, and range R. Then, the inverse of f is denoted by, ayan, f raised to negative 1. Pero ang basa po dyan, inverse of f. Ang basa po dito ay eto, inverse of f. The inverse of f. Ayan po yung basa dyan. Yung para po siyang may naka-raise na negative 1. Is a function with domain R. Ayun lang po. Domain pa rin siya. Pero ang nabago po, yung mga value dito sa R mapupunta dun sa D. Tapos ito naman pong D mapupunta dito sa range. So, naging domain R na siya and range D, which can be written as, ayan po, inverse of the function y equals x if and only if f of x equals y for any y in B. So, ibig sabihin po nun, kung yung una mo ay function, dapat din po, function din po siya kapag ka in-inverse po siya. Okay. A function has an inverse if and only if it is one-to-one. Meron lang daw po siyang inverse kung one-to-one function po siya. Okay, how to find an inverse of a function? Okay, so step 1 po natin, ang sabi po, we have to write the function in the form y equals f of x. Dapat magkaroon siya ng letter y. Okay, then after that, interchange the variable x and y. Pagpapalitin po natin, ayun po yung ibig sabihin ng interchange. Then we have to solve for the y value. Dati, ang karaniwang sinosolve po natin ay value ng x. Ngayon po, ang sosolve naman po natin ay yung value po ng y. Then, last step, put the inverse notation. So, yung inverse notation po natin is f negative 1 po na ganyan of x, or the inverse of the function x po yung basa dyan. Ito po, kala nyo, f negative 1, f raised to negative 1 of x. Hindi po ganon. So, ang basa po dito, the inverse of the function x po yung basa dyan. Sa notation po na to. Okay? The next po, example. Find the inverse of the function f of x equals 2x minus 9. So, ang unang step po natin, write the function in the form y equals f of x. So, yung pong f of x, palitan mo lang po yan ng y. Then, eto po, copy lang. O, tapos ka na po sa step 1. Tapos na sa step 1. Proceed ka na sa step 2. Interchange the variable x and y. So, what do we mean by interchange? We have to, ayan, palitan po natin. We have to replace y to x and x to y. Ayun po yung ibig sabihin ng interchange. So, yung pong y kanina, magiging x na po siya. Equals 2, copy. Yung x po dito, magiging y na po siya. Pinalitan lang po natin yung x at y. Pinagbaliktad po natin yung variable. Then, minus 9, copy. Tapos ka na sa step 2.
proceed ka na sa step 3. Solve for y. So kapag ka sinabi nating solve for y, si y maiiwan na mag-isa. So dito po, ito po yung given natin sa step 2. So dapat po si y mag-isa lang, kaya ito pong negative 9, ilipat po natin dito sa katabi ni letter x. Kung negative 9 po siya kanina, lumipat po siya ng equal symbol, magiging positive 9 na po siya. Equals. Ayan po. Naiwan po si 2y sa kanan, kaya 2y pa rin siya. Okay? Then next naman po, dahil po we have to solve for y, eto na lang po siya, 2y na lang. Ano po ba yung ginagawa natin dati sa letter x kapag ka meron po numerical coefficient? Okay, so dinidivide po natin kung ano po yung numerical coefficient. Kung may 2 po siya dyan, kaya po, i-divide po natin both sides by 2, both equation. Okay, both sides. Okay, so ang maiiwan po dito sa kanan ay y equals, ayan po, ang sa kaliwa po is x plus 9 over 2. Ngayon po, same lang po yan ng ganito, y equals x plus 9 over 2. Ngayon, ang gagawin mo, yung last step mo, first put the inverse notation. Sorry. Okay, so the inverse of f of x, okay, the inverse of the function x, pwede pong ganon, equals x plus 9 over 2. Pinalitan mo lang tong y na to. Yung y po, papalitan lang ng inverse notation na the function, the inverse function of x equals x plus 9 over 2. Same pa rin naman ng isusulat. So, ganyan lang po yung gagawin para po makuha po yung inverse. Okay, next. Example. Now, what do you think is the inverse of the inverse? Kung yung kung ito po sa given natin, ito na po yung inverse neto. Diba? Paano po natin hahanapin yung inverse neto? Sa tingin nyo po, ano po kayo magiging sagot? Okay. So, the inverse of the inverse has the following properties. Kapag ka po kinuha mo ang inverse neto, ito rin po yung magiging sagot, yung original na given. Okay. So, ito po yung mga properties po natin. Given a one-to-one function with inverse of the function x has the following are true. Number 1, the inverse of f of x is f of x. Ayan, the inverse of the function x is f of x. Diba? Ayan po yun. Then, eto po, huwag nyo na pampansinin yan. So, let's discuss na lang po ito. Number 2 at number 3. Okay. So, example number 2, find the inverse of the function equals 2x cubed minus 9. So, yung unang step po natin, write the function in the form y equals f of x. So, copyahin po yung given and then palitan lang po yung f of x ng letter y. Ganun lang po yung gagawin. So, step 1. Then, step 2, kapag napalitan mo na po, interchange mo lang. Ito pong y naging x equals 2 copy, x na naman po, gawin mo siyang y. Then yung cube, copy lang po yun. Then yung minus 9, copy lang din po. Tapos ka na sa step 2. Then proceed to step 3. Solve for y. Ngayon po, eto po yung nakuha mo sa step 2, right? So, ang gagawin, lipat mo lang po ulit tong, dapat mag-isa lang si letter y o yung may letter y po. Si negative 9, lipat mo po dito sa kaliwa, that would be positive 9. Then, naiwan po yung positive 2y cube doon, kaya 2y cube pa rin siya. Then, ang next po na gagawin, since meron po numerical coefficient yung katabi po ni letter y, divide mo po muna doon. So, divide both sides by 2. So, cancel, cancel. Ang maiiwan po is y cube. Ito po yan. Then, dito po sa kaliwa is x plus 9 over 2. So, ganyan po. Ngayon, meron ka pang, ano po dito, exponent. So, yan po, pwede rin pong isulat as y cube equals x plus 9 over 2. Ngayon, dahil nga po meron ka pong exponent po doon sa letter y, you have to eliminate that exponent. So, kuhanin mo. Kung ano exponent dito, ayun po yung kukuhanin. Cube root ka nun.
Maglagay ng radical sign tapos kung ano yung exponent niya doon, ayun din po yung index niya. Yun nandoon po sa dito. Ayan. Kung ano po yung exponent dito ng y, ayun din po dapat yung index dito. Okay? Then, ganun din po yung gawin mo doon sa x plus 9 over 2. So, magkakaroon din po siya ng cube root. So, ang value po ng y, ayan po, dahil parehas, cancel po yan. Ang may iwan po dyan ay y na lang. Tapos, dito po, wala naman po makakancel, kaya copy lang po. So, yun na po yung sagot mo sa step 3. Then, last step po, step 4, put the inverse notation. So, the inverse function of x equals the cube root of x plus 9 over 2. So, eto na po yung sagot. So, dapat po lalagyan natin ng inverse function of x. Kasi po, ayan po yung lesson natin ng inverse. Dapat po laging nakasulat po yun. Dahil kapag hindi, parang f of x lang po yung value. Parang nag-solve ka lang po ng simple function. Okay. Number 3, eto po, ang given naman po natin ay rational expression po siya, or rational function rather. So, meron po tayong numerator at denominator. Ngayon po, ayan, unang step po ulit. Write the function in the form y equals f of x. Si f of x, palitan mo lang po gawing y. Then, we have 2x minus 5 over 3x minus 6. Next naman po, interchange po natin. Ito po y, naging x. Then we have 2, yung x po magiging y, minus 5 over. Yung 3x po doon, magiging 3y na po siya. Basta po yung letter, papalitan nyo lang. Kapag ka x, magiging y. Yung y, magiging x. So, ganyan po siya. So, tapos ka na sa step 2, proceed ka na sa step 3. Ngayon po, ang ginagawa po dyan dahil parang wala ka naman makakancel, you have to cross multiply kung naaalala nyo po yon. So we have 2x equals 2y minus 5 over 3y minus 6. So kapag ka nag-cross multiply, pa ganyan po yon. So, pwede po kahit alin po yung mauna. So, dito po sa example ko, ang nauna kong ginawa, ito po yung pinag-multiply ko. So, that is x times 3y minus 6 equals, dahil po wala naman po siyang katapat, yun pa rin po, 2x minus 2y minus 5 rather. Then, multiply po natin, i-distribute po natin tong naka-parenthesis na to. X times 3y is 3xy. Then, x times negative 6 is negative 6x equals 2y minus 5. Copy. Okay, sana po alam niyo po yung rule ng pag-multiply. Dahil po 3, wala naman po ibang number, 3. Isang letter na x, isang letter na y. Kaya po 3xy po siya. Okay? Then, kung mapapansin niyo po, asan po dyan yung mga may letter y? Ito pong 3xy, tsaka po yung 2y. So, si 2y po, ilipat mo dito katabi nung 3xy. So, kung positive siya kanina, magiging negative 2y na po siya. Yan. Lumipat po kasi siya ng equal symbol. Okay? Then, eto po, dahil letter x po siya, lipat po natin siya dito sa kabila. So, magiging negative 6x siya dyan, magiging positive 6x na po siya pag lumipat. Na neto po negative 5, hindi naman po lumipat, kaya negative 5 pa rin po siya. And then, hanapin po natin yung common factor neto. Ano ba yung common factor? Yung saan po sila nagkaparehas? Saan ba sila nagkaparehas? Parehas ba silang may letter x? Etong 3xy meron, yung 2y wala po. Eto pong 3xy may letter y, yung 2y may letter y. So, ayun po yung magkaparehas sa kanila. Okay? So, ilabas po natin yung letter y. Ayan. Ito pong letter y. So, kung i-divide po natin, kung ito po yung 3xy, tapos po nilabas mo yung y, so tatanggalin mo po yan, ano lang po may iiwan? 3x. Then dito naman po, we have 2y. Tinanggal mo nga po yung letter y, nilabas mo. Kung tatanggalin mo po yan, ano lang po matitira? Negative 2. So, we have y times 3x minus 2. So, eto po yun. Then, eto pong nasa kanan, copy.
Dahil po meron po siyang number si y dito nakatabi, diyan mo po i-divide sa 3x minus 2 both sides. So, cancel, cancel. So, matitira po dito sa kaliwa is y equals, so we have 6x minus 5 over 3x minus 2. Then, tapos ka na po sa step number 3. Step 4 ka na po. Put the inverse notation. The inverse function of x equals 6x minus 5 over 3x minus 2. So, ganun lang po yung gagawin. Okay, lagi pong tatandaan na dapat lahat magkakatabi si y. Lahat po ng may y magkakatabi katulad po ng example number 3. So let's take this another example, number 4. Put the inverse of f of x equals x squared minus 6x minus 7 if it exists, kung meron daw po. So ito pong given natin ay isang quadratic function. So write the function in the form y equals f of x. So kapag ka po kasi quadratic function, it's either ang graph niya po pag ganito, pa sad face, sad, paano ba yung sad? Ay, baliktad. Okay, sad face po, it's either sad face o kaya po smiling face. So, sabi po natin sa kanina, yung in-identify po natin, is it one-to-one function? Di ba po, kapag ka po parabola, one-to-one function po ba yan? Gamitan po natin ng horizontal at vertical line test kasi ganun po yung graph neto ng quadratic function. Pagka po ginamitan natin ng vertical line test, yes, pasok po siya. Kahit naka-smiling face po siya. Okay. Pero pagdating po sa horizontal line test, hindi po siya pasado. So that means, hindi po ito one-to-one function, yung quadratic function po natin. Kasi kung matatandaan nyo po, kapag ginraph ang quadratic function, ayun nga po, parabola. It's either sad face or happy face. Okay po? So, ibig sabihin, wala pong inverse to. Kung mapapansin niyo po, di ba? Sabi po, ang may inverse lang ay yung one-to-one function. Kaya po dito, ayan. So, anong nangyari po, ganyan po yung ginawa mo ninyo, meron po siyang positive or negative square root of x plus 16 plus 3. So, ganyan po yung nangyari if it exists daw po. So, sa tingin po dito ay wala po siyang given, pero ganito po yung process ng pagsosolve po nito kung gagawin nyo man po itong example na to. So, we have the inverse notation of x of the function x equals positive or negative square root of x plus 16 plus 3. So, ito po kasi ay wala po siyang inverse function. Okay po? So, that's all for the inverse of one-to-one function.